This is your boy MNTBN. Previously on Akong Life. Yo guys, good morning. Hi guys, we are here at the San Pedro Calungsod House of Spirituality. Bad, dira lang ka bad. This is parang retreat house pala dito sa Daan, Bantayan. Bad, ano yun bad? Oh, Jason the ba? G-Boy with his squad. Guys, and we're still waiting for the sunset to come at ita-timelapse natin kasi naka-charge ang camera ko! What are you doing? 1, 2, 3! Beautiful! Like, look at this one. Who can resist? And this is the beautiful sunset. I think this is the worst trip we ever had. Sel! Hello guys, I'm officially enrolled na sa school namin at ngayon nandito kami sa Danao para mag-ukay-ukay with my Mag-Tagalog ka na sa vlog ka. So we're going to find some bags for Rosel. Yay! That's our mission for today. Hoping to find a 5 peso. 5 peso backpack. 5 peso bag. So yan yung mission namin ngayon sa back to school shopping namin. Yung sapatos na zero. Yeah, mag-ukay-ukay na kami. So we're just gonna see you later sa ukay-ukay. Takag bag. Butang na days. Ang mauna na, nice pa. Tagpila. Ano sa Sito. Baho, Adre. Baho. Ha? Kani. Parang tanong, sino mo tayong patches? Kani? Oh, buta na nagpatches. Diba? For 35 pesos nakahanap ka. Okay, so guys, update. Nabili na po ni Rosel ang 35 pesos na bag. Pupunta kami ng Prince for... hindi ko alam. Hoy! Sel, kari daw, Sel. Ayun na, hoy! Magkupa na, biganak pa lang na. Okay ka na, Rosel ba? Kuya, ngayon ka na si currency sa... Rosel, magagsitado. Oo, lahira. Lahira. Ngi! Kakatakot naman yun. Hey guys, after namin dito sa Prince, ang pupunta kami sa trabahoan ni Rosel doon sa Gaisano. Grand Mall. Gaisano Central? Daraw, guys, ano, Saber Smart. Sana serious pa. Nandiyan ako para. Sel, ang mga trabahante ba? Di na matug? Di ka man. Makain sa... Ice cream! Ice cream ko is... Tubig na lang tayo? Ay, turo ko tubig ko na. Breathable protection. Ha? Huh? The fuck? Naghan na mag-friends dito sa? Famous cake. Number, no? Magmihing gumukbang. Nabuang ka? Hey guys, I'm currently here at City Mall because mga on may Kikar o Kikar. Kasi si po MNTBN and kakatapos lang ng aming vigil, first Friday vigil, and of course dili ko makablog. So buo yun ang vlog. Wala ko ka-vlog gabi guys kayo, of course vigil siya ko yung vlog. Bye bye. Hey guys, so kakarating na natin dito sa bahay and we have a stormy weather here So ngayon po ay papasok na ako at tingnan natin ang dog ko na si Buddy na sobrang excited. Sobrang excited na kapag nakikita niya. Buddy! Who's there? Oh my god guys!
Gusto ko na magpahinga dahil wala akong tulog dahil sa aming first Friday vigil. Sa mga nagtatanong dyan kung ano yung vigil na to, ano po, para po sa heart ni Jesus at sa heart ni Mama Mary, which is parang reparation po siya na mag-vigil kami. At kasama ko yung mga campus ministry buddies ko sa college at yun nga yung ginagawa namin every first Friday, ang pag-vigil. That's it. So, matutulog muna tayo, guys. Yo guys, I just woke up from a deep sleep and my stomach is not feeling good. And guess who kung sino yung bumisita sa akin dito? It's Yo Bitsoy! Hey guys, good morning! At ngayon nga po ay pasukan na naman. Pupunta tayo sa paralan natin ngayon. At hindi ko alam kung ano mangyayari ngayong araw na to, basta hindi ko pa gustong pumasok guys. Ayoko pa. Hi guys, so nandito na tayo sa school namin and tagal-tagal na akong hindi nakapunta dito and today, nandito na tayo. Ay, maroon. Ikaw eh. Hindi kang ganda ng sisi. Sa lasa to, Sal. Ang bakit ng sangot ko sa manao. Siyempre, Games Pavilion. So, we are on top. At meron po silang malaking Santo Niño dyan. Ah, 60. Yo guys, narami sa pangaduhan nila nga pool. Naman namin atong third nila nga